So guys, Happy New Year sa ating lahat. Pasensya na, ngayon lang tayo nakapag-upload kasi nasalanta ang lugar namin ni Odette dito sa Cebu guys. Grabe yung damage ni Odette. Ipapakita ko sa inyo yung sa screen yung mga picture at saka video. So guys, yan ang nangyari sa amin dito sa Cebu, no? Ngayon lang nakabalik yung kuryente at saka tubig at internet sa lugar namin dito sa Lapu-Lapu. Shout out Mayor Ahong Chan. Maraming salamat. May kuryente na kami dito. So guys, ngayon bagong taon, bagong recipe na naman. So magluluto tayo ngayon ng scallops. So guys, magluluto tayo ngayon ng scallops without shell lang muna, no? Nabili namin to sa Takan dito sa lugar namin. So very simple lang ang pagluto natin ito. Gagamit tayo ng butter, garlic at saka chilies. Pepper and salt din gagamit tayo. Sige guys, at kunting mantika pala, no? So maraming salamat, no, sa lahat ng mga subscriber natin. Kunting-kunti na lang, mag 2,000 subscriber na tayo guys. So sa hindi pa nakasubscribe dyan, pakiclick naman yung subscribe button. Libre lang po yan at malaking tulong na sa maliit na channel natin, okay? So guys, wala nang tsurba, magluluto na tayo. Guys, so mainit na yung pan natin, no? So mag-add lang tayo ng kunting mantika. Makakatulong yung mantika para hindi madali masunog yung butter natin, no? So add the butter. Sobra to sa after audit na bagyo. Kaya ito na yung nangyari. Hindi na siya form. Parang kalahating bar ng yan, butter. So check lang natin, i-melt lang natin yung butter guys, no? Madali lang to mag-melt. Hinaan lang natin yung apoy para hindi masunog si butter. Yan lang guys. Tsaka this part guys, pwede na natin i-add yung garlic natin, no? Makatulong din to para hindi ma-burn si butter. Yan, add na lang natin. Nagpasalamat lang kami sa Panginoon guys kasi yung bahay namin walang masyadong damage, pero sa probinsya, sa Barili, yung bahay ng kapatid ko may sira, at saka sa uncle ko na apartment, malaki yung pinsala sa bubong niya.
Shout out Tatay Nitong. Bangon lang tayo. At saka kay Nay Kunsing. Lahat na bubong. Oh. Sira lahat ng bubong ni Nay Kunsing. Bangon lang tayo, Nay. So medyo mabango na yung garlic natin, no? I-add natin dito yung chili. Kasi gisa na natin din yung chili. Yan lang guys, very simple recipe lang, no? Pang New Year natin. Ngayon lang talaga ako nakapagluto ulit kasi wala kaming kuryente, mga 16 days siguro. Or 3 weeks, possible 3 weeks nga walang kuryente. Walang kuryente, walang signal. Until now, yung signal namin wala pa rin. Yung globe, meron na yung globe. Kahapon lang. Yung smart, wala. So guys, i-add na rin natin yung scallops, no? Mix lang natin to lahat. Then mag-add na rin ako ng pepper. Pepper. Yan. At saka kunting asin. Pinch lang ng asin. Yan. Bango. Bango guys. Yan guys. Ang bango na. Madali lang to maluto ang scallops guys. Yan. Bango yung Depitik, no? Happy New Year, Depitik. Uy, ano yun? Yan. Medyo mahit lang ha. Add pa tayo ng kunting pepper. Kaya masunog ang bakal. Dili. Zoom in, Depitik. Yung para makita nila ba? Zoom in na. Ayan, ito. Anak lang na. Ito guys, oh. Sarap nito guys. Lulutuin lang natin yung scallop. Tapos, okay na to. Ready to eat na to. May ano pa kami dito. May isda. Nakalimutan ko lang yung anong pangalan ng isda na yun. Binili ko rin sa Takan. Isugba na mo. Grilled namin yung isda. So, shout out sa lahat ng mga Cebuano na nasalanta ng Udit at saka sa ibang lugar like Surigao, Bohol. Babangon tayo ulit, Visayas. Kaya natin to. So guys, okay na toyo. Okay, malapit na tong maluto guys. Lutuin lang muna natin to ha. A few moments later. So guys, luto na yung scallops natin. Lumiit siya guys. Ako gusto ko kasi may sabaw, no? Kasi alam niyo na masarap to sa kanin. Luto na to. Tikman muna natin ha. Sarap. Add lang tayo ng konting pepper ha. Ground pepper. Okay na to guys. Sa hindi nakapag-subscribe dyan ha, subscribe na kayo guys. Malapit na tayo mag 2,000 subscribers. So guys, luto na to guys. So alam nyo na yung kasunod nito. Eating time na. Guys, may grilled fish pa kami dito, no. Daramo ang isda. Isda reveal guys. Ito guys, hindi ko alam yung name ng isda. Comment down below. Eating time na tayo guys. Ready na yung namin pagkain. Ito, may rice, lawa, sauce, yung ginawa nating butter, scallops,
Tapos sauce, tsaka vinegar sauce para sa isda natin, guys. Hili guys Sigo. Hindi pitik. Ayun lang. Si Ador. Yeah. Sayaw, baby. Open natin, guys. Init. Guys, eating time na tayo, guys. Happy New Year! Happy New Year! Kompleto kami. Happy New Year! Happy New Year! Eating time, guys! Ang foil ayaw. So guys, eating time na tayo, guys. Nandito na yung scallops, buttered scallops natin. May mangga kami. Lame kayo. Napon mi lato, guys. Ewan ko kung anong tawag nito sa Tagalog. At Linlin, anong tawag nito sa Tagalog? Oh, green chorba. Great. Tapos may sinugba. Eating time! Siyempre, may rice. Eating time, guys. Kamayan time. So maraming salamat sa lahat ng subscriber natin, no? First vlog natin this year, taong 2022. Medyo sinalubong yung Visayas ng bagyo, Udit. Pero babangon tayo, Visayas. Maraming salamat, Mayor Ahong Chan. May kurente at tubig na kami. May wifi pa. Bangon Cebu. Bangon Cebu. Ito. Kaya ko lang eh. Binichua. Ayun, sabaw. Tikman natin. Sumutang. Tikman natin ang scallops. Sumutang. Sarap. Sumutang. Harap, guys. Medyo manghang. Saka yung lasa ng butter nandun pa rin, no? Masarap yung sabaw. Butter at Sarap. garlic. Ayun. Sunog ba, guys? Different. Sarap. Lubog niya nila rin. Tiyan. Hmm? Tapit sa tiyan. Ito, guys, oh. Ilagos mo tayo sa scallop deh. Lato. Ewan ko anong tawag nito sa Tagalog. Ba't scallop mo? Butter scallops, kuya. Okay. Careful, ha. Kaya butter na raan. Butter na na. Kaya among as kaya ko ano. Among as kayo ang Diba? sinog ba? Pero 2,000 na talaga tayo, guys. 19 na lang yung kulang. Kaya hindi na pa nakapag-subscribe dyan, no? Subscribe na, libre lang yung subscribe. Click nyo yung subscribe button sa baba. Saka yung notification bell. Para ma-notify kayo if may bago kami mga video. No? Ano iguha dari? Ano? Yan, ito daw mango na mango. Suka dia, nakasuka dia. Ito daw ube ya. Ube o mango. Hindi ko ginanak ng mga. Isda, guys, oh. Seafoods. Maraming seafood sa area ko, sa lugar ko, no, sa Lapu-Lapu. Shout out. Kuya Arnel, happy birthday. Shout out Kuya Arnel, birthday niya nga noong January 4. Bangon lang tayo, Kuya Arnel. So guys, siyempre, special itong araw na to kasi bumalik yung kurente namin sa tubig. So may drinks tayo. Beverage. Pampahilis, guys. Ang pahinas. Shot para igat. Ngayon lang ako nakainom ng Red Horse, no? Malamig. Ngayon lang ako nakainom kasi walang Red Horse na malamig. Yung kana. Kasi walang kurente. Yan saman. Sa lipod ko dala. Kaya ko palihog. Oh, Ano? Beer po diha to. scallops ni Ador. Ang malakas. Sarap lang, no? Yes, of course. Ang lakas. Thank you. Masarap din to i-bake. With shell. Kaso medyo
Wala nang shield pagbili namin kanina. Petrol lang nandun, petrol. Hindi. Kung mo ni, ikaw na ni. Hmm? Bulag siomay bisa. Ah, Ang kami. Sabi mo na ako. Nahanghang man siya. Si Shumay. Tungod na sa hangin. Uy, pistol. habang Sa grammar. batis ko na ano yung lato. Sarap pa rin. Sukalap ko pes dahil. Kuya, scallops, lami. Sarap kuya. Hindi. Bod. Ito dati dito. Bod Hindi ko. ko in-expect yung kasarap nito. Ah, ang galing pala magtagalog ni kuya guys. Narinig niyo yan? Tagalog ko ito. Baba. Bango nitong isda na to. Ano mo nga pakinggan nyo ang Tagalog ni Kuya. Di ba ba nang practice? Tagalog Kuya reveal. Naman na ka-practice. Practice yan. Yan na. Practice yan na. Wala gumangga. Change topicness. Siomay. Hindi tayo sponsor ng Red Horse na pero Red Horse. Ito naman. Baka Ito ang naman. tama. Baka naman. Harap guys. Okay guys. Dito lang tayo putob. Hanggang dito lang guys. Muna. Rice. Muna, no? Pes ko talang. Tsaka So- yellow fruit. Gumagumag fruit. So, don't forget to like and subscribe. If you like this video ha. Sige, maraming salamat. Happy New Year! Happy New Year! Bangon Cebu. Bangon ta Visayas. I No? love football. Bye. God bless.